Nagbabalang pag-asa sa mga taga-iriga sa dalawang namatang low pressure area sa labas ng bansa. Well, ito sa ngayon is a low pressure area. So, ito nakakapag-cause ito ng mga pag-ulan, which can trigger mga landslides or flash floods sa isang lugar. Yung forecast natin is magkakaroon tayo ng mga widespread rains. Ibig sabihin ng widespread rains, ang amount of rainfall niyan medyo high, mas mataas, mas marami sa natin, especially in the Bicol region. Kaugnay nito, nagbabala rin ng Weather Bureau na maaaring magkaroon ng pag-ulan sa mga susunod na araw dahilan upang gumuhumuli ang ilang parte ng lupa sa Mount Asog at pagtaas ng tubig baha. Ngayon kasi pag umulan sila doon ng mga medyo tumagal ng mga 2 oras, pwedeng magkaroon ulit doon ng landslide. Tapos yung mga tao dito sa ibaba ng Mount Iriga, pwedeng magkaroon sila ng another flood na mangyari doon. Dahil yung mga rainfall doon sa taas, pwede nang bumagsak dito pababa. Kaya may ina-advise nga kami doon na yung community-based health forecasting. Yung maglalagay sila doon ng rain gauge, tapos may magbabantay doon na yung mamonitor nilang rainfall, maipaparating dito sa baba para mawawarning yung mga tao dito sa baba. Yun yung naging pinaka-focus namin, kaya kami nakapunta doon. Pinahahanda na rin ng mga residente sa mga sakuna na maaaring mangyari at pinapayuhang maging alerto at agad lumikas kapag nagbaba ng anunsyo ang lokal na pamahalaan at Disaster Coordinating Council. Alan Manansala para sa UNTV News Worldwide. At ito ang balita.